Hello po mga kababayan, kumusta po sa inyo? Late man po, pero Happy New Year po sa inyo. Sana yung New Year po ninyo, yung celebration ninyo ay ligtas kayo, yung mga gumamit ng paputok, sana po ay walang nasaktan sa inyo. Happy New Year mga kababayan, kumusta po kayo? Patuloy po ang ating pagsubaybay sa ating bansa, lalo na po ngayon mga kababayan, malapit na po ang eleksyon, ilang buwan na lang. So, pag-usapan po natin sandali itong kay Congressman Rodel Batocabe, yung gunman, yung bumaril sa kanya, yung pumatay sa kanya, na sumuko. Nasabi niya mga kababayan, sorry daw, sorry na pag-utusan lang daw siyang patayin itong si Congressman Rodel Batocabe. Aba, ano yan? Napag-utusan ka lang, parang napag-utusan ka lang bumili ng suka. Kasi daw mga kababayan, ito pala, sabi niya, may binanggit pa siyang tatlong tao pa na sila daw ang palaging nag-uusap na patayin nga si Batocabe. Ito naman sir, kung kayo po ay hindi batikan na nagpapabayad pumatay ng tao, nung po sanang pinag-uusapan pa lamang, kumaripas ka na ng takbo at dahil hindi ba sabi mo may pinag-aaral kang anak? Ngayon mga kababayan, ang dahilan daw po na itong si Mayor Baldo ay gustong ipapatay itong si Congressman Rodel Batocabe dahil gusto niyang manatiling siya ang mayor doon. At ang ipinangako daw mga kababayan dito sa gunman at sa mga kasama pa niya ay patuloy na kabuhayan at babayaran daw po sila. Kaya lang itong gunman na to na sumuko, laking pagsisisi daw niya, mga kababayan, kaya siya humihingi ng sorry ay dahil na traitor daw siya, hindi man siya binayaran kahit 1 piso. Sir, wala na pong magagawa yung sorry ninyo, balik ta rin pa po ninyo yung sorry na yan. Ang buhay po ay hindi na pwedeng ibalik. Sana po sir, noon, nung pinag-uusapan pa lang, kung ikaw ay sabi mo 5 buwan ka pa lamang na nagtatrabaho kay Mayor Baldo, sana noon pa man, nabigyan mo na, sana man lang noon ka nakagawa ng matama. Sana'y kumaripas ka ng takbo doon sa mga pulis. Hindi naman kailangan dyan sa pulis, dyan sa daraga. Sana hanggang ngayon, buhay pa si Congressman Batocabe kung ikaw ay kumaripas ng takbo at nagsumbong ka. Ngayon, ayan, hindi ba? Nasabi ko na yata noon, ang Diyos lamang ang pwedeng bumawi ng buhay ng isang tao. At kung yan man ay ginagawa ninyo, mayroong mysterious way, paraan ng Panginoon para kayo'y ilabas. So yan na nga po, mga kababayan. Kayo naman, itong si Chief PNP Albayalde, ngayon po sir, na hindi po ba, hindi ninyo alam kung sino, from the beginning, hindi ninyo alam kung sinong nagpapatay kay Congressman Rodel Batocabe. Wala kayong alam. Pero wow, in less than 2 weeks, nakuha ninyo yung mga pumatay sa kanya. Hindi ko alam kung may kinalaman dyan ang 50 million. Pero within 2 weeks, nakuha ninyo. Pero sinabi mong solved but not closed. Pero ang ibig kong nakikita ko po dyan ay ang mabilis na pag-action po ninyo. Mabilis din po ang pag-action ninyo doon kay Congressman Garen sa Iloilo. Na-actionan po ninyo na mabilis yan. Na-actionan din po ninyo na mabilis yan si Congressman Batocabe. Pero sir, hindi po ninyo alam ang pumatay sa kanya, kay Batocabe. Yung pong kay Richard Santillan, alam po ninyo kung sinong pumatay kay Richard Santillan. Hindi na po lingid yan, hindi na po lihim yan. But tinagin po, bakit hanggang ngayon walang hustisya sa kanya? Wala kaming naririnig na statement man lang galing sa inyo. Kayo po nagpa-conference na kayo dito para kay Batocabe at ganun din po yung mabilis ninyong pag-aksyon kay Garen, kay Congressman Garen. Mga nagpa-conference po kayo. Ganun din po, nagpa-conference din po kayo. Naalala po ninyo yung sa anak ni Nicanor Paeldon, nagpa-press conference din po kayo. Pero po, hindi pa namin nakikita ikaw, Mr. Chief PNP Albayalde, pagpapakonference ninyo, pakikipag-usap ninyo sa mga mamamayan tungkol sa kaso ni Richard Red Santillan. Marami na po.
Alam po ninyo ang pumatay sa kanya, alam po ninyo yan. From the beginning po, alam po ninyo. At alam po ninyong grabe, karumal-dumal po. Bakit po wala man lang sa inyong nagsasalita? Ngayon po, ang ating Pangulo'y nagsalita na, dahil hinihintay po natin yan, na imbestigahan ito ng patas hanggang sa mahuli ang mastermind. Sana naman po, si PNP Albayalde, kayo po naman ay maging patas din. Kung papapansin ninyo mga kababayan, ang mga nare-resolba po, ang mga naaaksyonan po, kung mapapansin ninyo, lagi na lang mayaman, well-connected, mambabatas. Ito pong si Richard Santillan, mga kababayan, and please, Chief PNP Albayalde, siya po ang mas lalong nangangailangan ng tulong po ninyo dahil siya po ay parang pinaka-representative na po ng mga kababayan nating ordinaryo lamang na walang kakayahan, na walang kayang, hindi pwedeng snap lang ng finger at makuha na niya ang gusto niya, makuha na niya ang attention niya. Ito po ang talagang dapat, kung baga, dapat pagtuunan ng pansin dahil pinatay po siya ng walang kalaban-laban. Sir, wala po siyang Gansya Tresido. Hindi po siya ng laban. At mga kababayan, siya po ang dapat na pinagtutuunan ng pansin dahil hindi po ito karapat-dapat na nangyayari. Kahit sino man po, walang sino mang karapatang patayin ang kapwa. Kaya mga kababayan, yan po, nabigyan ninyo ng aksyon si Congressman Batocabe. Ganyan po kabilis. Ganyan po, ewan ko po kung ilang beses na kayo nagpa-press con sa kanya. Pero kay Richard Santillan po, hanggang ngayon, hinihintay pa po namin ang kasagutan at ang hustisya po. Siya po, maawa na po kayo sa iniwan niyang yung asawa. Nakita po ninyo ang mukha ng asawa ni Richard Santillan ay mukhang pagod na sa stress. Hindi pa po ba kayo naaawa sa kanya? Sa anak pong naiwan? Bigyan po sana ninyo ng pansin ito, sir. Huwag po ninyong pabayaan. Mga kababayan, huwag po ninyong kakalimutan ito dahil ito po ang ating pag-asa na ang ating... Bakit po ba ganyan? Kapag mahirap ka ba? Ganyan po ba? Mas mura po ba? Mas mura po ba ang buhay ng isang mahirap kaysa buhay ng isang mayaman? Hindi po ba't parehong tao, parehong buhay ang nawala? Hindi po ba po pwedeng palitan na natin yung business as usual na kapag mayaman kayo nangunguna ka? Kapag mahirap ka, lagi kang nasa huli. Ang pangit, mga kababayan. Hindi na po dapat itong ipagpatuloy. Sana po sa ating mga maiingay na pumapansin sa ganitong mga gawain na inuuna yung mayayaman, sana po'y mabago na ito. Sana po, sir, bigyan po ninyo ng pansin si Richard Santillan. Huwag po ninyong bigyan patutuhanan ang mga matagal na po nating alam ito na para bang ang batas ay hindi talaga pantay-pantay. Marami nagsasabi, yes, ang batas ay pantay-pantay. Pero po, yung nakikita natin, hindi eh. Nakikita nyo naman. Pantay ba yan? Bakit yung mga pinapansin niyo? Bakit itong si Richard Santillan? Gaano kapantayan? Depende kung sinong namamatay. Kapag kriminal lang namatay, ang bibilis ng mga makikinabang. Ngayon, nasaan kayo? Nasaan kayo kay Richard Santillan? Wala kayong awa? Namimili kayo ng buhay na nabibigyan nyo ng pansin? Mga kababayan, ito po, sir, please, lang po. Maawa po kayo. Marami pong hinihingi. Tulungan naman po sana ninyo. Si Carranza. Tumulong ka naman, sir. Total, hindi na po naman makakawala yan dahil iimbestigahan na yan. Nagsalita na po ang Pangulo. Imbestigahan yan. Magmula patas hanggang sa mahuli ang mastermind. Sir, Mr. Carranza, hindi na po kayo dyan. Talagang lalabas at lalabas po dahil hindi na po talaga uurungan ito ng mga kababayan natin at hindi na rin po ito uurungan ni Attorney Glenn Chong. Kasi hindi po tama ito. Alam po ninyo yan, hindi tama ito. Hindi po tama na tatanggap lang ng ganyan lamang na hindi nyo papansinin. Tatanggapin na lamang yung sinasabi ninyong solid intel report na hindi nyo naman maipakita-kita hanggang ngayon. May hinihingi po sila.
Please lang po. Sa bagay, hinihiling na po ng asawa ni Richard Santillan at ni attorney na ang humawak ng kaso nito ay NBI. Kasi ganyan nga po, ayaw ninyong makipagka-operate mukha. Hinihingi yung dashcam. Siguradong may na-record doon. Hinihingi yung cellphone ni Richard Santillan. Hinihingi yung kanyang tsinelas na yung nabutasan yung paa, yung daliri. Hinihingi yung damit niya, mga kababayan, para naman po mabigyan ng katarungan ito. Hindi po ito yung tatabun-tabunan nyo na lang na hindi nyo na lang papansinin dahil mahirap lang yung tao. Wag naman pong ganyan. Please po, wag na po itong laging business as usual. Wag na po sana itong panatiliin na ganito ang ating sitwasyon sa ating bansa. Mga kababayan, alam po ba ninyo na karamihan na nangyayari na merong nagbumabayad na papatayin ang katunggali dahil pumapatay sila, nagbabayad sila dahil alam nilang wala silang kakayahan, so ipapapatay nila ang kalaban. Nangyayari lamang po ito, mga kababayan, sa bansa na maraming korap na opisyal sa gobyerno. Yan po, hindi po ito laging parang business sa ibang bansang mga maaayos po. Hindi man po sinasabing perfecto, pero po yung bansa na talagang lalaban sila, talinuan lang, pagalingan sila ng kanilang debate, ng kanilang mga plataforma, pagalingan po sila. Pero hindi po sila nagpapapatay ng tao dahil hindi nila kayang kalaban nila. Ganito po kasi ang kalakaran sa atin eh. Yung pong ibang bansa din na maraming korap na opisyal, ganin po nangyayari. Pero sa mga iba pong bansa, hindi po ito parang business as usual eh. Sa atin po, parang na lang eh. Napakamura ng buhay ng isang tao. Sana po, sa pag-iingay natin, sa mga mamamayang nakakapansin, tama na po. Magbago na po tayo. Pero ito lang po masasabi ko, mawabago lang po ito kapag wala na po yung mga korap na opisyal. Kaya ngayon pong eleksyon, tanggalin na po ninyo, wag na ninyong ibalik yung mga officials na matagal na dyan, tumanda na, yumaman na dyan, wag na pong ibalik. Kasi, ang tagal nila dyan, hindi nila nalinis ang ating bansa. Ayan tuloy, ang daming mga gunman, ang daming mga kriminal, ang daming mga drogista, ang daming mga drug lords. So mga kababayan, enough na po. Wag na po, tama na yan. Wag na silang ibalik. Alam ko, galit na galit sila. Pero wala sila. Hanggang ngayon, wala silang ginagawa. Ayaw nilang tumulong. Alam po ninyo ang ginawa nila sa loob po ng 3 taon. Batikusin at siraan ang Pangulo. Yun lamang po ang trabaho. Sinwelduhan po ng mamamayang Pilipino. Itong mga taong ito na walang ginawa kundi batikusin, sirain, pabagsakin ang ating Pangulo. So yan lang po mga kababayan. Yung po sana itong kaso ni Richard Santillan ay talagang mabigyan ng pansin ng ating ni Chief PNP Albayalde. May pag-asa pa po ako, humihiling po ako, may pag-asa pa po kami na pagtutuunan po ito ng pansin ninyo, sir. Kahit na po NBI ang humawak dito, ewan ko kung meron pa kayong jurisdiction dyan, pero mga kababayan, sana maibigay po yung mga hinihingi. Humihingi din po si Attorney Glenn Chong ng forensic reconstruction examination doon sa crime scene para makita kung ano ba ang nangyari doon. So mga kababayan, hopefully po, cross our finger na sana po ay talagang mabigyan ito ng pansin, mahuli po yung mga taong wala kayong karapatang bumawi ng buhay ng kapwa ninyo. May mga pamilya kayo, wala kayong takot? Ano kaya kung pamilya ninyo ang gawin sa ginawa ninyo dyan kay Richard Santillan? Ano kaya? Baliwala lang sa inyo? Maawa naman kayo. So yun lamang po mga kababayan. Sana naman po talaga, please lang po, mayroon din pong katulad ng alam namin, inaasahan namin na magsasalita ang Pangulo. Alam namin yan. Naghihintay lang siya at parang inaanuhan lang niya. Yung tahimik niyang iniimbestihan o tinitimbang mag-isa niya, pinag-aaralan niya. Pero mayroon pa po akong pag-asa na sana po, Chief PNP Albayalde, bigyan po ninyo ito ng pansin dahil sinabi na ng Pangulo, imbestigahan ng patas hanggang sa mahuli ang mastermind. So yun lang po mga kababayan, ngayon pong eleksyon, wag na po ninyong bubuto yung mga nandyan na talagang kurap na walang ginawa kundi mag-imbestiga, dumaldal at magpapogi, magpagwapo sa harap ng kamera. So ito po mga kababayan, si Atty. Glenn Chong po,
ipanalo po yan. Baka yun po maging pag-asang maging maayos ang ating bansa, ang ating halalan, na wala nang magpapatayan dahil wala naman talaga silang, wala na silang pagkukunan ng kwarta nila, na sana yung mga nagbabayad, yung mga kriminal, yung mga drug lords, hindi na nila mabibigyan ng pera itong mga litseng, mga mambabatas na to. So, mga kababayan, si Atty. Glenn Chong po, siguraduhin pong ipanalo yan sa, sa Senado. Huwag po nating tatantanan. Justice po kay Richard Santillan at ipanalo po si Atty. Glenn Chong. Yung pong kanyang inendorso ni Pangulo, si Bato, si Bongo, si Tolentino, at siyempre si Amy Marcos. Yung pong mga yon. Kahit sana naman po, cross our finger, kahit po si Tinyo, si Casinyo po, Tinyo ba yun? Yung pong IT na kasama nila Attorney Glenn Chong. Yung pong matangkad, yung pong bumanat doon sa mga sa mga tiga Smartmatic sa Senado. So yun po, sana ipanalo po yun, at sana po wag nating tatantanan po, wag po nating kakalimutan ang kaso ni Richard Santillan. Hihingi po tayo ng justice, gagawan po natin kahit mag-ingay po tayong maputulan man tayo ng litid sa bunganga, sa lalamunan. So mga kababayan, tuloy po ang suporta sa ating Pangulo. Napakagaling po niya, pumunta po siya ng Bicol sa Daraga at bibigyan po niya ng bahay yung mga nawala ng bahay doon. At yun naman pong si BBM, wag po ninyong kakalimutan, meron din po siyang laban. At si Atty. Glenn Chong. Okay mga kababayan, maraming salamat mga kababayan, and thank you po again. I will see you po on my next video. Maraming salamat po sa time ninyo. Bye-bye po.